Hello, Mars! Mars! Wen! Uy, dumagklaang nakaramid kan ti assignment na ni Kamil? Wen, among ka di answer na di number 2? Nagriga mo, nang ko nga ma... Haan! Nagriga na answeran yun ayan, di number 2? Wen, uray ni Kumari Lodi, anak ka no mabirok-birokan, dahil nga kwa. Nga uray google na ka no, nagrigan ko mabirokan. Ni Kumari Marites nga dinamag mo no na sungbatan na. Agpadpada kayo, tansa? Alay, bagman. Nakabirukan nyo nga inyang libro. Inyang... Awan ijay, kinita nga ron. Awan. Ni Kumari Judith, nansaran na kanon. Inya mo, ito nagdirigat to magaminti assignment na niya. Win man, Gimodule 2. Win, ay naapo. Gimodule 3 nga na sungbatan mo Kumari. Ala, ibagman. Hampay ata, palpal pa sa mi pengor di module 2, di module 1 nga ikat, isupay lang kinaramid na di na minsan Wow. Akikinita kayo aya, oy sumurot ak mamot, sumali ak matan inya bati groupings na di kuha ni balasang mo. Ada groupings yon. O ka makisali mo latan ay niya mo ni kumarin aya, kaslaan sabsabalim mo. Wan kung iaphabol ko mga rod anak ko nagka-honor mo, kampe nga nagkaka-honor. Muslaang, wan. Dahito yan, ay na, dahito nga rodan, ti pagkakataon ko, nagka-honor mo, tani, balasang kon ay ha. Wen, ay na ako, ay karkaragkag ko, nga talaga, nakarigrigaan man, manungarabi, nga mapuypuyat ako, nakakaaram dito nga module. Diyos ko. Makapaakwa nga rod, makapakigtot na kita, kwa. Answer na, nagririga mo na kita question niya. Kaslaan makapatpati nga pangkinder nga talaga na kita question. Hangko, hanang nga rin makapatpati oray dagi di formula ka kumari. Nabiro ka nyo dagi di formula. Hanang nga makapatpati, kinder lang dagi tayo anak tayo, tapos kakasta dagi ta module da. Pangkuliyo, hangko to nga na adal data. Wen, agkakitaan man ni kwa. Ni kumari nga kwa, Cecil, doktora pa dayjay ka na kanungan na ad-adal dayta edi kuliyo. Nagririga madagita nakakabkabilag kita module da, madik ang mumano, nagkamalidan sama na suksok-sukat sama dagita module gamin nga kwa, ay naapo nakarigriga. Nya? O sige ihabol tayo warot ka na, deadline gayam no kwa, no biyarnisan. Wan, tawagan naman ako mare, no nasungbakan nyo din number 2 niya. Ano kwa, matanga kwa mo dati anak ko mo, nga maihabol ko mo, di grade na. 1. Sige nga kumare. Bang!